Higit 1.6 million nga mga shrimp post larvae mula po sa BFAR tinanggap po ng fish farmers sa 5 bayan sa lalawigan po ng Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin live si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Mula sa mga bayan ng Panis, Bugalyon at Lipo sa Lingayen, Mangaldan at Labrador ang nakatanggap ng kabuang 1.694 milyong white-leg shrimp. Post larvae mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Fisheries Office 1 noong Hunyo 22 hanggang 26. Alinsunod umano ito sa High Value Inland Pond Operation Network program na target sa suportahan ng production ng high-value aquaculture species sa mga inland coast pond sa Rio Puno. Ayon sa B4RFO1, isinusulong ng programa ang paggamit ng shrimp coast larvae at ang pet na aquaculture practices para palakasin ang mga produksyon ng hipon sa mga naturang bayan. Isinagawa ang aktibidad sa pagkipag-ugnayan sa mga lokal government units ng 5 bayan upang mapadali ang pamamahagi at matiyak ang maayos na implementasyon ng programa. Kasama mo mula rito sa IFM Lingayen, ako po si Idol Kate Dispo, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.